Mag-iisang buwan mula nang gumuho at masira ang bahagi ng kalsadang ito sa barangay Sibaguan, sa bayan ng Sangay, Camarines Sur. Ito ang dinatnan ng news team sa lugar. Mistulang papel na ang semento sa kalsada na kritikal sanang ruta na nagkokonekta sa lalawigan ng Camarines Sur at Albay. Nilalagyan na ng sheet piles ng DPWH ang bahagi ng kalsadang nasira na base sa assessment ng Provincial Project Monitoring Team dulot ng waterlogging dahil sa palyadong box culvert. Ang ilang residente ay nababagalan sa pagsasaayos ng naturang istruktura at nababahala na baka lumala pa ang kasalukuyang sitwasyon nito dahil tag-ulan na. Anong hindi pa naman natutuluyan, ma'am? Talagang sobrang delikado dahil tinatambayan ng mga tao. Tapos may mga naliligawan sa sasakyan. Lagi, minsan magkakasunod sila kahit na may mga plastic barrier naman. Nung natuluyan na, buti na lang walang tao, wala na isang nagtatambay, tapos napapadaan, kaya wala naman na aksidente. Sobrang delikado, ma'am, dahil wala na naman ilalim niyan eh. Kumbaga uka na yung ilalim, wala na talaga kahit kaya bumigay na talaga. Delikado umano ito para sa mga residente na nakatira sa lugar at para sa mga motorista na tinatahak ang daang ito, lalo na dahil nasa parte pa ito ng pakurbadang daan. Yun nga ang kausa ng pagguho ng kalsada. Kausa yung pag maulan kasi, malambot ang lupa. Kaya bumabagsak. Yung ilalim, wala ng laman. Nakarating na kay DPWH Secretary Vince Dizo ng impormasyon hinggil sa gumuhong kalsada na napag-alamang makailang ulit nang nasira at paulit-ulit ring inaayos. Nagpadala na tayo ng assessment kasi nga ang reports namin, paulit-ulit eh. Actually nakikita rin natin ito sa ibang mga lugar, even yung Andaya Highway, di ba? Laging inaayos, tapos masisira na naman. So, kailangan malaman tayo natin ang yung root cause, so pinapa-assess natin. Tapos, gawin na natin ang pagmatagalan. Kasi dati, puro na lang pachi-pachi yung gawa. So ngayon, hindi na pwede. Samantala, patuloy pa rin ang pakiusap ng mga residente sa mabilisang pagsasaayos ng kalsada dahil sa madalas na pagulan na nararanasan ngayon upang maiwasan ang anumang insidente na magdudulot ng kapahamakan sa mga residente at motorista na tinatahak ang nasabing kalsada. Jem Garcia, CSN.